Hi mga kapower, nandito na naman tayo sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tutorial na basic electrical electronics call sa text message na request. At the same time, for making a main topic, this request kay Jack Tutor. Ah, parang may something wrong to ah. Jack Tutor. Tutor Jack Tutor. Ah, salamat sa tiwala mo, Jack Tutor. Jack Tutor. Galing Negros Oriental, lungsod ng Bayawan. Ah, bago sa lahat, ibig kong pasalamatan ang ating Panginoon for giving us everything. Shout out din sa lahat na nagsubaybay sa aking channel sa walang sawang suporta, lalo na sa mga taga Antique, mga Antiquinho kag Antiquinha, sa San Jose Antique, kay Marilyn Dumatol, Pinko, sa iya mga anak kag sa bunsong anak. Una sa lahat, pasalamat muna ako kay Ricky Ricamadas sa kanyang suporta at sa kanyang YouTube channel na laging nag-mention sa Text Power. So mga ka-TX follower, more power sa inyo lahat. Si Marnie Marie Pinko na bago lang nag-graduate sa Senior High School sa St. Anthony College. Wow, di po gawa. With high honors pa. At siyempre, manang-mana to sa iya nanay Bibi. So, babes, more power kaninyo. Galingan mo palagi. Kag sa San Rafael, Miagao, Iloilo, kay Alin Joy. Sa mga taga-Butuan, Aninii, mga Munaris family dyan. Ni Inday Buday, tiya ko, nila ni Mil Pahilga, Libradilla. Pakarwa ko to. Kag ni Rosana Munaris, tiya ko to din. Sa tanang kaparintihan na lang. At sa taga Cagayan Sinyo. Oh, malayo ng ating narating ah. Sa akon, Uyuan, Iyaan, nila ni Dudoy Munaris kag ni Ning Mirna. More power ninyo tanan, Cagayanon. Kag sa mga taga Diklum, Tobias Porner Antique, kay Toto Gorio, kag Inday Rosalinda, mga pakaisa ko sa mga hinablos ko tanan, mga kamiguhan nila Tam Serapion, kag ni Sandy sa tanan-tanan amigo ko dyan sa Diklum. More power taga Diklum. Sa Hamtik Antiki ni Nick kag ni Luni, kag kay David Mendoza Anahaw, Inrik ang Tutor Inday ang family sa number 8 Rubina Road, magkaisang na yun, Novaliches, Quezon City. Sa Munoz din, Quezon City, ni Akay Mendoza. Kitsip ka mo dyan. More power sa tanan. Oh, mga kapower, umpisahan na natin basahin ang text message ni Jack Tutor. Tutor Jack. Jack Tutor. Boss Power, gusto ko unta sa wikang Bisaya to ha, ang kanyang message. Boss Power, gusto ko unta tagaan ko nimo og diagram sa booster. Naa ko'y car stereo sa ako multicab. Hinayan ra ko. Gusto ko unta mukusog kini.
So, mauni iyang request. So, mahirapan tayo pag-translate sa Tagalog to ah. Eh, sa Tagalog ko, walang grammar eh. Kaya kung mag-translate pa, ano pa kaya kung mag-translate? So, ipabaya ko na lang to sa aking editor. So, tara na mga kapower, sa labas tayo pumusto. Eh, doon, mag-test tayo. Doon ako mag-test sa labas. Dahil, hard test na to kag mag umpisahan na natin pag-assemble. Tara na mga kapower. Mga kapower, Don Jack, ang diagram na hinihingi mo sa akin, pakipukos cameraman, may mga legend to, part list, kung ano ang pisa nga nakalagay niya, dito mo makita sa part list, no? Transformer, Transformer 1 halimbawa, Transformer 1 to, T1, dito, may T1 dito, no? Ang original nga na number to, PT21, pwede din ST21, BT21. Wag nyo na lang intindihin ang kanyang alphabet dahil sa factory ito eh. Ang alphabet, ang importante dito, 21. Sa input to ha, sa input. Tapos, Jack, sa Tito naman, output to ha, output. Sa Tito, Transformer to. So, naman tayo sa resistor. So, ilan lang ang resistor dito sa diagram na to? R1 at saka R2 lang, no? So, R1, dito mo hanapin sa part list. Dito, nakalagay resistor. R1 at saka R2. So, ang R1, dito nakalagay sa R1 din dito sa part list. 475 watts. So, ibig sabihin, 5 watts to. 470. Ang R2 naman, R2. Ito, ang R2. So, dito nakalagay, R2, 15 ohms, 5 watts. 5 watts, no? So, punta na naman tayo sa transistor. Q1 ang sign niya dito, ha? Q1 at saka Q2. Dalawa lang ang transistor eh. Ito ang power niya now, na main power, output, Q1 at saka Q2. Dito mo naman hanapin sa part list kung ano ang number sa pisa niya. So, Q1 at dito, Q1 at Q2, pareho lang ha. Pareho lang ang, isa lang sila ang number. E1941 times 2. So, dalawa to eh. 1, 2. So, punta na naman tayo sa Kapasitor, no, hanapin natin sa diagram, kapasitor. Oh, ito, isa lang, oh, C1, so, dito, ito ang C1, oh, kung ano ang number niya. So, 4,700 UF o microfarad, 35 volts ang kanyang working voltage. So, dito naman sa Tito, dito mo hanapin kung ano ang number na pisa sa Tito, no? Tito. So, ang Tito pala is T60. So, ito ang original yung number. So, may PT60 yun, at saka may BT60. So, sinabi ko na kanina na yung alphabet na nakalagay dito sa factory ito, ang importante dito, yung 60-60. Dahil itong 60, yun ang 60 watts. So, 60 watts lang to ang ginawa natin na diagram. Tingnan mo, ipokus. 60 watts to 100 watts to. Kung 100 watts ang ilagay mo dito, so, ST100 din. Kung mag-100 ka. So, ang ating
ano, ang ating ginawa ngayon is T60 lang. So, 60 watts lang. Eh, yun lang ang meron tayo eh. So, punta na naman tayo sa... Oo nga pala, nagkamali ako kanina eh. 60 watts to hanggang 200 watts. So, kung gusto mong mag 200, may available din dyan sa tindahan na 100 to 200, 60 to 200, no? Dito ka lang magpalit sa Tito na to, ha? Dito ka na lang. So, punta na naman tayo sa Legend, no? Legend. Kung malito ka, kung naguluhan ka, kung ano to, ano tong mga Legend na, mga sa linya na, sa mga wiring. So, halimbawa dito, no? So, dito, may mga point, no? Balikan natin, no? At saka, dito may line na nag-wave. So, ibig sabihin to, not connected. At dito naman sa point na to, connected to, ha? Ang kanyang kuhan, kung nakakabit, nakakabit to. Dito naman sa naka-wave, parang tingnan mo, may ham. Hindi to connected, no? So, dito mo tingnan ang mga Legend, no? Hmm? Sa cross line, yeah, may point. So, ibig sabihin yan, naka-connect, connected, no? Connected. At dito naman sa T, oh, may point din. So, connected din. At saka T, may connected din. At dito naman sa parang, kung tingnan natin, nag-ham o nag-wave. So, line to, line. Line. At saka naka-cross. Hindi yan connected, no? Not connected. So, punta na tayo sa mga kapower, no? Umpisa na natin mag-assemble, no? Mag-wiring. Para isingit na lang natin. Kaya ang hiningi ni Jack, diagram lang. Pero singit na lang natin para marami kayong matutunan o totoo bang gumagana ba itong diagram na to. So, subukan na natin mga kapower. Pala, mga kapower, no, may nakalimutan ako pagbasa. Itong symbol na ito, itong Legend, basta nagpagaganito, ground. Hanapin mo sa diagram kung saan kaparehas nito. No? Dito, oh. So, ibig sabihin yan, connected to ground. So, karamihan yan sa ground, nasa body yan, sa amplifier, sa booster, parang ganito, parang dito. I-ground mo, ikabit mo, negative to eh. Negative ground. Sige, tara na. Umpisa na natin pag-assemble, no? Unahin natin, mga kapower, no, ang connection sa T1, no? Hanapin natin ang line 1 niya, no? Dito, ito ang line 1 niya. Line 1. So, ito ang line 1. Kahit sa ibaba ka mag line 1, pwede eh. Kahit baliktarin mo, pwede yon. Dahil wala pa tong polarity eh. Transformer to eh. So, patungo to sa center, sige, sa line 1 tayo. Sa base, patungong base, no? So, dito tayo sa transistor, no? T1. At para hindi ka malito, no? May Legend dito, ha? 1, 2, 3. Saan ang base? B, oh, B. Saan ang base? Dito ka, number 1 ang base. So, dito, number 1 base. So, base pala. Ito, number 1. So, dito ang number 1, no? Kita mo sa figure. So, susuldahin na natin, no? Ihinang na natin. Oops. Tapos, sa line 3 na naman tayo. Sa line 3, saan siya magkukunik? Sa base din, sa Q2. Base. So, base. Ito ha, sa number 1 ang base. Boom. Thank you.
So, sa sunod naman, sa kanyang center tap na naman tayo sa line to, no? Sa gitna ng transformer dito, no? Sa gitna. So, white ang gitna. So, sa gitna, no, tayo, uunahin natin ang line R1, no? R1, patungong ground. Patungo dito sa ground, no? So, para makita ninyo, tanggalin muna natin itong poste na to. R1. So, center tap sa input patungo sa R1. So, ang R1, hanapin natin dito, 470. So, ito na, oh, mga kapower, oh, 470. No? Naka-connect sa 470. Tapos, ground, itong paa na to, na sa gitna, lang, sa paa na to ng terminal strip, dito, ah, may terminal strip, pitong legs na to, ha, pitong paa, sa gitna. So, ginawa natin ang sa gitna na ground, 470. So, ensakto, no? Kinakabit ko na lang to daan, no? Kung ano sa Tagalog yan. Basta, bahala na kayo. So, tapos na, tapos, sa gitna din tayo. Sa gitna tayo ng transformer 1 sa center tap, no? May resistor din siya na nakakabit. Dito connected, ha? Na nakakabit sa Arto. Anong number sa pisa sa Arto? Dito mo hanapin, no? Sa part list. Arto. 15 ohms, no? 15 ohms. 5 watts. So, 5 watts, ha? Ang kalaki. O, so, hanapin natin dito, no? O, 15 ohms. Tama, no? Tama. O, center tap. Center tap. Nakakonect sa 15 ohms. Sa Arto, no? Sa dulo na namang ng Arto na 15 ohms patungo to sa city center tap, no? Line to. So, mga kapower, no? Tinapos ko na lang to pag connect dahil nag-abiso ang electric company sa Cebu, no? So, baka maabutan tayo ng brownout, hindi to matapos. So, i-emphasize ko na lang sa inyo kung saan to patungo itong mga wire. So, ito na, no? Mga ka-power, Arto, patungo sa center tap, no? Sa transformer to. So, ito na, no? Ang 15 ohms. Kita nyo, ha? 15 ohms. Sa dulo ng 15 ohms, nakakabit sa center tap ng output na to. Transformer to. So, ito na, no? Kita mo, 15 ohms. At saka, sa line 1 at saka line 2 tayo sa T2 na to, na transformer to, output. So, line 1, patungo sa transistor na ito, power transistor. So, patungo sa emitter, ibig sabihin, no? Emitter. So, line 1 tayo, no? Sa line 1. So, ito na, no, mga kapower, no? Kita nyo, kita nyo. Emitter to dito, banda, sa number 3, eh. Kita nyo dito, oh, number 3. Emitter, E. So, madali lang, no? Hanapin. So, ito na, no? Line 1. Patungo sa emitter. And then, sa line 3 naman, sa Tito, patungo na naman sa E din, sa Q2. Transistor to. Emitter. No? Sa E. So, ito na, no? Line to? Line to. Oh. Patungo sa emitter. Oh, number 3. Number 3, emitter. So, saan tayo
mag-out, no? Mag-connect sa speaker niya, no? Kita nyo, no? Connected, no? Sa line 3 at saka line 2. Ito naman, no? Hmm? Patungo sa connected sa emitter, sa dalawang emitter na to. Kita nyo, no? Nag-out tayo, naglagay tayo ng wire, wiring sa patungo sa speaker na to, terminal, output. Isang channel lang to, ha? Hmm? Dito tayo nag, ano, sa speaker terminal. Tapos, may kulang pa, no? Ground to, no, nga sa legend. Dito naman sa kapasitor, no, na nalagay ko na, ha? Natapos ko naglagay, kaya baka maabutan tayo ng burnout, eh. So, kapasitor 1, no? Sa symbol nito, negative dito, patungo sa ground. At saka, patungo sa ground, no? Ito ang paan ito, ground to, ha? So, kapasitor 4,700, kita nyo, no? So, may sign siya, no? Naka-dot, no? Naka-dotted, eh. Negative. So, patungo sa paan ito na ginawa nating ground. At saka, positive ito. Siguro naman, eh, positive ito na dalawa lang itong paa, eh. Kapasitor. Patungo sa line to, sa tito, no? Ang kapasitor positive. So, oh, tama, no? Hmm? Paa sa kapasitor positive. Patungo sa center tap, no? Sa line to. So, mga kapower, no? Natapos na to, no? Ang pag-assemble natin. So, ngayon naman, mag-titesting na tayo. Dahil ang request ni Tutor Jack, Jack Tutor, ha? Parang may something wrong, ah, no? So, kuha muna ako ng car stereo. Eh, sa request niya, may car stereo siya, eh, inaanan siya sa tunog. So, ito na mga kapower, no? Ang kanyang, halimbawa, ang kanyang stereo, car stereo niya, titestingan na natin. Ito ang ititesting natin ngayon, no? Ah, Honda to nga car stereo. So, upisahan na natin testing, no, mga kapower. At saka sandali lang, mga kapower, may kulang pa sa discuss, eh, itong wire na to, sa number to, collector, negative to, common ground, no, naka-connect sa ground, sa gitna ng dalawang transistor na to, no. Oh, kinakabit ko na lang sa dalawang to, connected siya, eh, patungo sa ground, negative. So, ang body nito, negative na, oh, negative na daan, kung ano sa Tagalog dyan, negative to, eh, yung body niya sa gitna. So, sige na, mga kapower, no, testing na tayo, umpisa natin pagkabit. So, ito na, mga kapower, mag-i-input na tayo dito sa T1, no? Car stereo mo, jack, no, dong jack, patungo sa input T1, no? I-input na natin, no? Dito, no? Oh, i-input na natin. Input, oh, eh. Kahit mabaliktarin mo, pwede, ah. Sige. Ay, kakabit na natin. Tapos, maglagay tayo ng speaker sa out niya, no? Dito tayo sa tito na naman, no? Line 1 at saka line 3. Nakakunit din sa emitter, di ba? Sa E. Oh, E, number 3, emitter. So, dito sa line 1 at saka line 2. Oh, dito na, oh. Ito na, oh, mga kapower, oh. Kita nyo, oh. So, try na natin, mga kapower, no? Sige, ha. Lagyan na natin ang supply. Kakabit na natin bilang ito naman. Ito, halimbawa, yung baterin nyo sa multicab mo. Pero, inasimbol ko lang to para may ipakita ako sa inyo, no? Bilang battery ito sa truck. So, kabit na natin ang kanyang positive. So, madali lang to tingnan, oh, no, malaman mo dahil may nakalagay na sign, eh, negative ka at saka positive. So, ang negative niya ground patungo dito, oh, nakakabit sa heatsink. So, negative, no? Dito ang negative. Ano natin, i-unplug muna natin. Negative na paano sa ground. Tapos dito naman sa positive, galing sa center tap nito ng transformer. So, yep. Okay, nagbabanking, eh.
meron pang itong kapasitor eh bang, nagbabanking yan ng boltahe. So okay, isaksak na natin. Nakaready na ang karseryo eh, gumagana na. So okay na no? Okay. Ito na mga kapower, oh, gumagana, oh. So success ang ating bola natin, oh. Palakasan natin ang tunog, oh. Yun. Mga kapower, itong karseryo na to, 7 watts lang to. Tapos, nagiging 60 watts. So, nagta-times 4, ah. Sobra, mahigit. So, ito ang booster na to, no? I-focus mo, cameraman. Copy kayo, mga kapower, no? Basta na lahat. Focus lugay ang diagram. So, copy mo, mga kapro, ha? Mga kapower, sa diagram. Ito, punta, i-focus mo naman dito sa mga pisa niya. Seryo din. So, pangit ang music sa FM, ha? Mapalit tayo, mag-CD tayo, ha? Ang lakas, oh. Oh, patingin nyo ang bass, oh. Oh. Ano na, oh. Oh, success ang project natin ngayon, ha. Mga kapower. So, balik ka naman tayo sa ating pwesto sa Loblo. Okay. Tapos na tayo dito. Dito na tayo nagtatapos, mga kapower, no? Sana may natutunan kayo sa aking video tutorial. Lalo na sa nag-request na si ano, sino to? Jack Tutor. At sa mga bago kong mga viewers naman, please don't forget to click the notification bell for more videos, and don't forget to like and subscribe. Salamat sa Diyos and more power nating lahat.